Mm. Hello mga kawigel! So yun po. Ayan, ang imumukbang natin ay napakasarap na mangga at singkamas. Meron din po tayong super anghang or super spicy na bagoong at meron din po tayong juice. So, bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa binigay niyo pagkain sa araw na to. Sana po lahat ng mga may sakit ay gumaling na po. Ito po isang matalahan ko sa inyong pong na anak sa Yeso Cristo namin tagapagligtas. Amen. So, maghugas na po tayo ng kamay. Let's Bang na. mukbang na! Ooh. Kain. Lagyan natin din. Subuhan mo na kita. Ay. Hmm. Woo! Mm. Kain po. Woo! Mm. Ang anghang na po. Nakakapag-enhance ng lasa. Mm. Yan lang. Hmm? Hmm. Sayang. Hindi ko mahuga. Sarap. Hmm. Tolerable naman yung anghang. Wow. Bagay na bagay yung juice. Yan. Ting mangga. Yan. Parang ano? Flower. Saw-saw. Mm. Kaya, kaya. Asim. Mm. Mm. Tsaka yung nanonood na ating viewers na naglilihi, Nangasim. mga ngasim. Mm. Kaya may ano, anong tawag dito na? Bagoong. Para ano, mabalance kasi maasim yung mangga po. Tapos sobrang anghang pa. Try naman natin itong mangga. Uy, nalaglag na. Tanggalin na natin ang ating mga props. Ooh. Mm. Sarap na, maraming bagoong. Sarap. Ito po ano eh. Pinitas lang namin sa kapitbahay. Joke lang po. Wala nang bunga yung kay ate, Hmm.
Sarap. Mm. Mm. Nakikita niyo po yung buto. Ito yung buto, oh. Pakaliit. Kasi matanggal. Kain po. Sarap. Yung kapatid ko nanonood. Natatakam po. Sino ba namang di matatakam sa mangga? Kasing kama. Tapos may maanghang na bugoong. Tapos yan ni Bes, nagtatago na. Dahil tsak nanonood pala yung gumagano eh. Diyos po. Ako naman po mahilig sa maasim. At try mo, baka hindi maasim para sa'yo. Ito, tignan ko nga kung maasim. Sa prank. Medyo maasim po, maasim. Pero masarap. Maasim po. No reaction ba, nanay? Sarap. Masarap pag pinagsasama po. Ay, buto na. Mas maasim po ito. Yung sa akin. Mm. Mm. Try natin. Dun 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 dun. Tama. Malamang. Ito na nga maanghang. Sarap ng Diyos mo may ano na yun. Ano yun? Nakalutang din na Melon. melon. Na bulog-bulog. Ayan. Tanggalin natin to. Ah. Mm. Tama-tama talaga dito. Yun. Anong tawag din sa gantong mangga? Sorry. Kada tanong na ako yan. Kalabaw. Wala kasing baka eh. May baka ba? Hindi. Ah, Wala. Wala po kasi akong pikong mabili. Puro hinog na po.
Walang alam sa mangga. Ayan. Ang tamis po yung singkamas. Kundi maasim din. Kaya po yung asawa ko, kapag bumibili ako, ba't yan ang pinipili mo? Maasim yan. Eh, yun po yung gusto ko. Maasim. Sarap. Ano? Yun na lang ulit na nakakain na ito po eh. Mangga tsaka kamas. Singkamas. Ay, oo nga. Mas malala ang ano nito. Sumala ang sipa. May mga level ng ano, asim. Mm-mm. Ano sinabi ni Rishan? Nalimutan ko yung word na yun. Titimbakuan po natin. Diyan kami talaga pumitas ng mangga. Namulan na. Yun talaga po. Hmm? Excuse me po. Nahilog na sa ano. Kaya hintay sa atin. Sasasapan na ako sa maanghang ngayon po. Nakakagana kasi ng ano, ng pagkain. Sarap. Ito, buto na. Ito na. Akin na lang. Grabe yun. Ang sarap. Balak ko nga sana si Rizan. Mukhang hindi kakayanan ni Rizan yung asim nito. Sorry po. Sarap! Oh. Konti na lang.
Sarap. Bagay pala, dagat yung background natin. Pero sasawsaw na ito. Gawaan niyo na yun. Gawaan namin nanginginig na. Tapos sa dagat pa rin. Habang hawak ang singkamas. Ano? Ayan. Kapulubot niyo. Sarap naman yun. So yun po mga kawigil, natapos na naman po ang ating napakasarap na mukbang. Yung mangga tsaka yung singkamas, napakasarap isawsaw dito sa ating Napakaanghang. nabagoong. Maraming salamat po sa Diyos at maraming salamat po sa inyo mga kawigil. Hanggang sa muli, kaya bigla na lang mawala! Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.